naniniwala si Philippine Drug Enforcement Agency Director General Aquino na planado ang ambush sa Lanao del Sur noong Biyernes kung saan 5 ang patay na PDEA agent at 2 ang nakaligtas. Samantala, ang nakaligtas ay sinasabing nasa critical pa rin na kondisyon hanggang sa kasalukuyan. Narito ang report ni Asher Cadapan Jr. Binisita kahapon ni Philippine Drug Enforcement Agency Director General Aquino ang isa sa mga tauhan na nakaligtas sa nangyaring ambush sa Lanao del Sur noong Biyernes. Kabilang si PDEA Agent Rachel Ann Gentepanan sa 2 nakaligtas sa pananambang habang ang 5 pa nitong kasama ay patay sa naturang ambush. Dito, kanyang iginiit na planado umano ang nangyaring pananambang. Isa lang ang very glaring na sinabi niya ron. Actually, may mga pictures na kami ng mga ambushers eh. And nung napakita sa kanya, sinabi niya sa akin, na-identify niya yung 2 ng ambushers na nandun sa program nung time na nandun sila sa Tagaloan. So it means na talagang pinagplanuhan ito. Bukod sa posibleng involvement ng mga local politician, tinitingnan din nila ang anggulong may kinalaman din dito ang mga pulis. Kung mga ambush din naman ng mga kalaban, bakit hindi inambush ang mga pulis? Maliban doon, sabi nila mga short firearm. Ikaw ba, paligay mo doon sa mga ganong areas, mga remote areas, naka-camouflage ka tapos ang dala mo short firearm lang. Sinabi pa ni Aquino na hiniling na rin nila sa National Bureau of Investigation na magsagawa ng parallel investigation sa insidente. Asher Cadapan Jr., UNTV News and Rescue, Philippines. Mahigit 100 miyembro ng New People's Army ang sumuko sa pamahalaan mula sa 2 probinsya sa Bicol Region. At sa kanilang pagbabalik loob sa pamahalaan, binigyan sila ng mga benepisyo. Narito ang ulat ni Alan Manansala. Minsan ang pinagsisihan ng Batang Silin, hindi tunay na pangalan ang pagsapi nito sa New People's Army sa Masbate. 2 taon ang nakalipas. Sa murang edad, nakaranas aniya siya ng miserableng buhay sa kilusan ng mga armadong grupo na lumalaban sa pamahalaan. Sumapi si Lin sa NPA sa edad na 14 at sa halip aniya na paglalaro at pag-aaral ang kanyang inaatupag, baril at bala ang palagi nitong daladala. At dahil may angking talino, pinagkatiwalaan din sila ng samahan na humawak ng budget ng kilusan. Sa dito po, nagagawa ko yung nagagawa ko, pero doon hindi po kasi kalimitan po, pinagbabawalan at saka pinagdududahan po ang bawat isa sa amin. At saka una-una, nagsisisi rin ako doon kasi hindi ako nakapag-aral doon. Isa lamang silin sa 109 na dating miyembro ng NPA na nagbalik loob na sa pamahalaan sa Masbate. Sa pagbisita sa probinsya ng Masbate ni Secretary of National Defense Delpin Lorenzana, iniharap sa kanya ang nasa 109 former rebels na pawang mula sa probinsya ng Sorsogon at Masbate. Pinangunahan ng kalihim ang pagkakaloob sa mga ito ng agarang livelihood assistance tulad ng sewing machine sa mga babae habang welding machine naman sa mga kalalakihan. Ito ay sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ICLIP ng Duterte Administration. Layunin nito na mabigyan ng tulong ang mga dating rebeldeng kusang loob na sumuko sa pamahalaan upang makamit ang kapayapaan at katahimikan ng bansa. Target namin kasi dito sa i-improve yung rito, yung peace and order. Yun ang talagang all over actually, yun naman ang kanyang utos eh. Not only one province, kundi all over the country. Ang Technical Education and Skill Development Authority o TESDA nakapagturo na sa mga dating rebelde ng mga livelihood seminars tulad ng welding machine skills, rag making para sa mga kababaihan at small engine skills. Sa susunod na taon, pagkakalooban na rin ng sariling bahay at lupa ang mga FRs o former rebels na kabilang sa programa ng ICLIP. If these things will materialize, we can achieve peace, not only this province but entire country. Sa ngayon, pansamantalang nanunuluyan ang 109 na mga sumukong rebelde sa halfway house na matatagpuan sa loob ng Masbate Police Provincial Office. Samantala, batay naman sa pag-aaral ng national government, pumapangalawa ang Bicol Region sa may pinakamaraming bilang ng mga rebeldeng nagbalik loob sa pamahalaan. Nauna rito ay ang probinsya ng Davao sa Mindanao. Alan Manansala, UNTV News and Rescue, Masbate.
Hindi pabor ang United Nations Children's Fund o UNICEF sa panukala ni Senate President Vicente Soto III na ibaba sa 12 years old ang sakop ng age of criminal liability. Narito ang ulat ni Cathy Maglalang. Naniniwala ang United Nations Children's Fund o UNICEF na hindi pa dapat panagutin sa batas sa mga bata na may edad 12 anyos gaya ng panukala ni Senator Vicente Soto III. Ayon sa kinatawan ng UNICEF sa bansa, wala pa umanong kamalayan ng mga ito sa paggawa ng krimen. Children should have and always have a second chance. Children are, first of all, your brain is not fully developed until you're 16. Paliwanag pa nito, hindi makabubuti ang panukalang batas sa reformasyon ng mga bata dahil magiging brand na ng mga ito ang salitang kriminal habang buhay. Keep children out of the criminal justice system so that they can be reformed and brought back into the community as children. Aniya, napatunayan na sa mga pag-aaral na ang reformative justice system ay nakapagpapababa sa posibilidad ng bata na manumbalik sa maling gawain at makabalik ang mga ito sa pamilya at pag-aaral. Hindi rin pinabura ng DSWD ang nasabing panukala sa kabila ng di umano'y pagdami ng krimen na sangkot ang mga kabataan. We at the DSWD stands with not lowering the age of criminality because technically the definition for children is below 18 years old. Paliwanag ni Relova, susuportahan lamang ng ahensya ang panukala kung sakaling may scientific observation at researches na pagbabatayan ukol dito. Sa kasalukuyan, nasa 15 anyos ang age of criminal liability batay sa Juvenile Justice Welfare Act of 2006. Cathy Maglalang, UNTV News and Rescue, Quezon City. Maring tinutulan ng Commission on Human Rights ang panukalang muling ipatupad ang death penalty sa bansa. Ginawa ng CHR ang pahayag kaugnay ng paggunita sa 16th World Day Against Death Penalty. Mula sa Quezon City, nasa telepono si Joan Nano para sa detalye ng balita. Go ahead, Joan. Lord, kasabay nga ng selebrasyon ng 16th World Day Against Death Penalty, iprinisinta ng Commission on Human Rights katuwang ang social weather stations ang resulta ng isinagawang survey hinggil sa pananaw ng mga Pilipino ukol sa death penalty. Lumabas sa resulta ng isinagawang survey na 5 sa bawat 10 Pilipino ang tutol sa panukalang muli patupad ang death penalty sa bansa, habang 1 sa bawat 10 Pilipino naman ang naniniwalang makatutulong ang death penalty upang resolbahin ang problema sa iligal na droga sa Pilipinas. Nakita rin sa survey na ang mga politiko ang personalidad na pinaka hindi rumirespeto sa usapin ng karapatang pantao. Isinagawa ang survey sa 2,000 respondent na may edad 15 pataas at isinagawa mula March 22 hanggang 27 ngayong taon. Bukod nga sa SWS survey, iginiit rin ni CHR Commissioner Karen Gomez Dupit na marami pang ibang pag-aaral na nagpapatunay na hindi sagot ang death penalty upang mapigilan ang paglaganap ng krimen sa isang bansa. Taong 2006 nang i-abolish ang pagpapatupad ng death penalty sa bansa sa ilalim ng panunungkulan ni dating Pangulo at ngayon House Speaker Gloria Macapagal Arroyo. Una nang sinabi ni Pangulong Duterte na nais ng kasalukuyang administrasyon na muling maibalik ang pag-iral ng death penalty sa hangaring masawata ang paglaganap ng krimen at problema sa iligal na droga. Sa ngayon, aprobado na ng Kongreso ang panukalang ibalik ang death penalty, subalit wala pa ring bersyon ang Senado para dito. Plano naman ng CHR na isumite sa Kongreso ang isinagawang survey upang igiit sa mga kongresista ang masidhing pagtutol ng mga Pilipino sa panukalang pagbuhay sa death penalty. Yan muna latest, balik sa floor. Maraming salamat sa Joan Nano. Nagulat mula sa Quezon City. Patay ang 3 hininalang hold-upper at carnapper matapos makipagbarilan sa mga pulis sa barangay Holy Spirit, Quezon City kanina madaling araw. Narito ang ulat ni Reynante Ponte. Malamig na bangkay na lang ang 3 lalaking ito nang makita ng hold-up at carnap victim na si Mang Eduardo pasado 2:00 kaninang madaling araw. Napatay ang mga ito nang makipagbarilan sa mga tauhan ng Quezon City Police District Station 6 sa kanto ng De Leon Street, Holy Spirit Drive sa Quezon City. Ayon sa taxi driver, bago ang insidente, ihahatid sana nito ang kanyang pasahero sa COA, ngunit pagdating sa Nawasa Street ay dumating ang mga suspect at nagdeklara ng hold-up. Biglang sumulpot yung 4 na nakamaskara yung 3. Yung isa, binuksan yung pinto ko. Sabi, babagal dyan, bilis, bilis.
bilisan mo. Sabi sa akin. Bumaba ako. Tapos kinuha daw yung bag ng yung pasahero ko. Yun, tapos pagkakuha, biglang sumibat yung sumakay yung nagpababa sa akin. Agad silang nakapagsumbong sa mga pulis na tiyempong nagpapatrolya malapit sa pinangyarihan ng insidente. Nakapag-alarma agad ang mga pulis sa iba nilang mga kasamahan at naispatan naman ito sa kanto ng Sampaguita Street. Na-intercept ng mga tauhan natin sa Sampaguita Street yung taxi, yung alarma, hindi nagkaroon ng konting habulan hanggang makorner sila sa sa De Leon Street. Doon nagkaroon ng gunfight. And then tatlo po yung nasawi. Inaalam pa ng mga otoridad ang pagkakinanlan ng 3 sospek habang patuloy na hinahanap ang isa pang sospek na nakatakas. Na-recover sa mga sospek ang 3 38 kalibre na revolver, ilang sachet ng hinihinalang shabu, bag ng biktima at taxi na kinarnap ng mga ito. Samantala, pinaiting pa ng QCPD Station 6 ang police visibility sa kanilang lugar dahil marami na namang insidente ng pang-hold up sa kanilang lugar, lalo't papalapit na ang holiday season. Nag-deploy kami ng mga during yung unholy hour, yung mga madaling araw. Mas yung deployment namin diyan, mas bumubuhos kami. Kasi nga yung mga hold upper sa mga loob, sa gabi sila gising So dapat one step forward kami sa kanila. Reynante Ponte, UNTV News and Rescue, Quezon City. Nagsagawa ng surprise drug testing sa mga drug surrendery at empleyado sa isang barangay sa Butuan City. Narito ang ulat ni Raymond Octubre. Nasorpresa ang kapinkunkulang usa ka gatos nga drug surrendery sa barangay Tanod ug mga empleyado sa barangay Villa Caranga human ang ipahigayong surprise drug testing niadtong Lunes. Gihangyo kini sa barangay Villa Caranga sa Philippine Drug Enforcement Agency katabang ang Butuan City Police Office aron masiguro nga hingpit ng mingundang sa paggamit sa drogas ang mga daan ng ming surrender sa Oplan Tokhang. Sa kanunay nato pagpahibalo sa ilang kung pwede iwasan na kay dili gini maayo kundi wala gid kay makuha ani. So gani na sa tinuod kahilakon ko nga nagtan-aw sa lumulupyo diri sa among barangay nga wala gay positive. So happy ko kay dana nga result. Sa walay pabor-pabor, ming pailalom po ang mga barangay workers sa drug test sugod sa kapitan. Nagdigatibo usab sila sa illegal nga drogas. Sumala sa kapitan sa barangay Villa Caranga, pipila sa mga hinungdan kung anong wala na nagpositibo sa gipahigayong drug test, gumikan kini matud pa sa hugot nga monitoring nila sa mga surrenderies. Nagapod-apod sab ang barangay ug mga two-way radio sa nagkadaiyang purok president aron mas mapadali ang pag-report nila sa pulisya kung galing ming balik ang mga drug surrenderies sa ilang bisyo. Disiplina na mo nga inana na siya. Naadiri nagtuktok mi gihanyo na mo imong anak nga pwede mag-usab na. Okay, di ba? Para mapunan sa itong barangay, para mapunan silang pamilya. Samtang ginaandam na sa naasoy nga barangay ang livelihood training sa pagpanguna sa TESDA aron matabangan nga makapangita og maayong trabaho ang mga drug surrenderies. Gikalipay usab sa lokal nga panggamahanan sa Butuan ug Butuan City Police Office ang inisyatibo sa barangay Villa Caranga aron hingpit na kining mamahimong drug-free barangay. Raymond Octubre, UNTV News and Rescue, Butuan City. Umabot na sa mahigit 500 mga armas ang expired na at walang lisensya ang isinusuko ng mga may-ari nito sa Batangas habang papalapit ang national at local midterm election sa susunod na taon. Narito ang report ni Sherwin Kulubong. Target ng Philippine National Police na maging mapayapa at tahimik ang darating na halalan sa isang taon na gaganapin sa buwan ng Mayo. Kaya naman sa probinsya ng Batangas, tinututukan nila ang kanilang Oplan Balik Armas kung saan kusang isinusuko ng mga nagmamay-ari ng mga expired at hindi lisensyadong mga baril. Sa tala ng Batangas Police, umakyat na sa 515 ang mga isinuko sa kanilang mga armas simula Enero ngayong taon at nasa 2,000 mga loose firearms naman simula nang ito'y umpisahan noong July 2015. Karamihan sa mga nagmamay-ari nito ay mga politiko. Ayon kay Batangas Provincial Director Police Senior Superintendent Edwin Quiliates, ang mga loose firearms ang madalas gamitin sa mga krimen at ginagamit din ng mga tiwaling politiko sa mga halalan para lang makaupo sa pwesto. Itong criminal gun sa gun for hire,
mas nagagamit kasi ito ng mga unscrupulous politicians pagdating ng election. Na to shortcut yung electoral process and to prostrate the will of the people to choose the person who will lead them through electoral process. Bunso dito, may panawagan ng PNP official sa mga tatakbong kandidato sa national at local midterm election sa susunod na taon. Maging patasan ang ating laban, huwag nating i-prostrate the will of the people, the democratic right of the people to choose the right person who will. Nandito lang po kami, kung mayroong kayong nararamdamang threat din ay tutulungan namin kayo. Huwag nating ilagay ang bata sa ating mga kamay. Sa huli ay muling hinihikayat ng PNP ang mga nag-iingat pa ng mga loose firearms na isuko na nila ito upang makaiwas sila sa police operation. Umiiwas sila na baka maserswara sila, magkakaso pa sila. And for the safety of their families at saka sa person na rin sila, para hindi sa madami sa mga illegal possession of firearms and other related cases pagdating sa pag-iingat ng expired o unlicensed firearm. Sherwin Kulubong, UNTV, News and Rescue, Batangas. Lumipad na patungong Indonesia ang magdadala ng non-food items at medical personnel ng Filipino humanitarian team mula sa Villamor Air Base ngayong umaga. Bahagi ito ng ayuda ng Pilipinas sa mga biktima ng lindol at tsunami na naminsala sa Indonesia noong September 28 at kumitil ng tinatayang 2,000 tao. Pinangunahan ni Secretary of National Defense Delfin Lorenzana ang send-off ceremony nito kabilang ang ilang pang ahensya ng pamahalaan gaya ng Department of Social Welfare and Development, Department of Foreign Affairs at Armed Forces of the Philippines. Inaasahan na magpapadala pa ng panibagong batch ng humanitarian team ang Pilipinas upang makatulong sa muling pagbangon ng bansa mula sa naturang sakuna. More bodies are found in the village of Balora in Indonesia 2 days before a government deadline to stop rescue operations. Salvi Alvarez has the story. Rescuers found at least a dozen more bodies beneath the rubble of quake-hit Balaroa village in Indonesia on Tuesday, October 9, 2 days before a government deadline to stop rescue operations. Aseng Dalaga, who is a cleric from the mosque that collapsed in Balaroa village and oversees tending to the bodies, said that they found 13 bodies since Tuesday morning. Ya, untuk hari ini kami mendapat. Today, we have found 13 bodies since this morning. And you can see here the process of putting them together so the families can come and look. And if there's no family, we take the body to the mass grave. But before we do that, we can't wash the bodies. So we just wrap all the dead bodies and we have to pray for the bodies and deliver them to the mass grave. Rescue workers in Indonesia stepped up their search for victims of an earthquake and tsunami on Tuesday, hoping to find as many bodies as they can before this week's deadline for the work to halt as the official death toll rose to 2010. The National Disaster Mitigation Agency has called off the search from Thursday, October 4, citing concerns about the spread of disease. Debris would be cleared and areas where bodies lie would eventually be turned into parks, sports venues, and memorials. Most of the bodies have been found in the seaside city of Palu, on the west coast of Sulawesi Island, 1,500 kilometers or 930 miles northeast of the capital, Jakarta. Salvi Alvarez, UNTV News and Rescue, Indonesia. The supply of food remains precarious in North Korea, where 1 in 5 children is stunted by malnutrition, the United Nations Food Agency said on Tuesday. Eric Ferrer reports. More than 10 million North Koreans, nearly 40% of the population, are undernourished and need humanitarian aid, the World Food Program or WFP said. WFP, which provides fortified cereals and enriched biscuits to 650,000 women and children each month, may have to cut its nutrition and health programs again because it lacks funding, WFP spokesman Ebe Verosel said. Because despite improvement in 2018, DPR Korea remain high with the chronic food insecurity and malnutrition. 10 million people, that's 40% of the population, are undernourished and require humanitarian assistance.
1 every 5 children is suffering of chronic malnutrition. WFP and the UN Children's Fund or UNICEF are among only a few aid agencies with access to North Korea, which suffered a famine in the mid-1900s that killed up to 3 million people. Funding is necessary to support vulnerable people. WFP operations in 2018 are only 37% funded in that country. To be honest, some donors are maybe worried or scared to support the program, but they should not. The political agenda, the diplomatic agenda should not be fixed before we work on the humanitarian issues. Some donors and companies, including shipping companies, have been reluctant to fund or to get involved in aid programs for North Korea, although humanitarian work is excluded from sanctions imposed by the UN Security Council on North Korea for its nuclear and missile program. Verosel said. Eric Ferrer, UNTV News and Rescue, South Korea. Nagsama sa kauna-unahang pagkakataon para sa isang Wish-clusive collaboration ang singer-songwriter na si Moira de la Torre at ang bandang Four of Spades. Narito ang report ni Leslie Longbowen. Four of Spades at Moira de la Torre, dalawa sa mga pinakamatunog na pangalan sa music industry ngayon. At sa kauna-unahang pagkakataon, nagsama ang funk soul trio at ang singer-songwriter para iparinig sa kanilang fans ang kanilang pinaghalong musika sa Acer Day Digital Concert sa pakikipagtulungan ng Wish 1075. Nakabibingi ang ingay ng fans sa opening Wish-clusive number ni Moira at ng Four of Spades. But I don't understand, so I'm feeling so bad now. Sinundan naman ito ng ilang solo performances. At sa huli, nagbigay ng patikim ang Four of Spades at si Moira sa kanilang bago at unang collaborative track. Ang awit ay komposisyon mismo ni Moira at ng Four of Spades. It's really a song out of both of our comfort zones because it's not our usual genre at the moment, but it is so fun to do. Enjoy nila ang paggawa ng kanilang unang song collaboration. And I think that's what was so easy between me and Four of Spades was that we both appreciated each other's music, and it was easy to find that middle ground and write on it. Samantala, masayang-masaya ang Spaders at Moisters na marinig na magkasama ang kanilang mga hinahangaang artists. Sobrang galing, sobrang ganda. Nag-match talaga yung boses ni Zil kay Moira, and ang galing, sobra. Sa solo performance pa nga lang nila, sobrang ang ganda na. Tapos pinagsama pa yung dalawang mga sikat ngayon na sa social media. Ang mga awit ni Moira at ng Four of Spades ay kabilang sa mga pinakapatok na Wish-clusives. Ang mundo ng Four of Spades ang most viewed Wish-clusive performance na ngayon ay mayroon ng mahigit 88 million views. Habang nasa mahigit 21 million YouTube views naman ang Malaya Wish-clusive ni Moira. Samantala, aabangan naman ng Wishers ang pinakabagong collaborative track ng Four of Spades at ni Moira na pinamagatang Huli na ba ang lahat? Ito ay mapapanood simula mamayang alas 9 ng gabi sa number 1 FM YouTube channel sa bansa, ang Wish 1075. Leslie Lomboan, UNTV News and Rescue, Quezon City.